Thailand, no? Nung boyfriend mo pa lang siya. Nung kinukuha niya pa lang yung pagkababae ko noon, yan ang tugtog eh, na hotel. Sinusungkit niya yung matamis kong oo. Parang parang Ayaw, sige na. Cherry lang, cherry. Hindi mo lang matatong tao. Ang bango mo naman na. Naka-play na ba yan? Hello. Ka-join first ko pa ngayon. Ang pinakamaganda kay nanay. Walang iba kundi si Nay Donna. Yeah. May event po ngayon sa Carlos. Event ni Team 4. Yes, Team 4. Tsaka yung, siyempre yung boss ko, nag-iisang congressman dito sa 4. Correct. Attorney Bong Tay. Tangi siya lang po yung ha. Nag-iisa congressman. Hindi ako mag-vlog. Kaya lang mag-chika lang. Kain po pala tayo. Wala pang lunch. Hindi pa kasi ako nag-almusal. Kakalabas ko lang galing work. May biyaya kasi. Mula sa Team 4. Kala ko galing kayo na ito. Ano ba yung makakuha mo mula sa Team 4 na? Balita ko po merong titulo muna, wala pang logo. Nay, mag-ulam ka. Doon yung makain mo din. Ano lang, sayang naman, Nay. Kumain ka po. Okay. Ano restaurant ko? Dito kami ngayon sa Hindi ka work at Barangay home. Santol. Talagang sa Tunay. Anong ka ba, call center? HGS. Ano? Sa siya? IPI malapit. Parang siya na boundary ng Quezon City. Tapos boundary ng Pasig. Ganda mo dyan yun. Ganda mo. Parang ang atindang nina. Hindi. Parang ang magnini. Birthday ko pala ang pinakamamahal na nanay bukas. Invitado daw po kayo lahat. Punta kayo kasi maghahanda ako doon sa gilid ng Riles. Sino yun? Sino daw? May pinakilala. Yung MP, ano yun? Yung MC, di ba nandun po yun sa Private yan. Yung birthday. Ay, yung wala ka pa. Hindi nung nung Nagpa-ID sa ka. bahay kalingap yan. Tradition. Nandun po siya, no? Okay. Lagi siyang nandun parang nasa harap. Wala na si Kevin eh. Sino po yun? Yung mataba. Kevin Matabo. Ay, naku, may chinig pa lang tayo. Hindi ko knowing yun. Sino yun? Nay? Sino maubing? Kevin. Kanina may nasipat akong effect na nagka-cam. Nag-video. Ano? Parang singkit na maputi. Kaya mag-ulam ka. Sige lang. Effect yung bag. Tapos yung iba, halatang-halata naman eh. Shibulay. Diba? Kaya meron kayo mineral, hindi malamig. Gripo na lang ako, te. Ako na, te. Wala. Tsaka pwede pang isang kanin. Bawal tayo ito na eh. Uy, ako malamig. Te, sino presidente nyo, te? Ay, galing. Para hindi ko Good yan, good. Bye.
Sara. Sarap naman mo. Sara Balabagan. Ayaw nyo kay Taro? Kung Ano nga ba? alam mo ba, na ito tumakbo lang yung tatay nila, nabuto ko pa. Kaya nga eh. 15. Basta nanalo naman yung dalawa na yun. Naman. Kasi Kasi may ano, kalate. kasi sibalikan na naman yung mga ano. Meron pa din eh. Yung drug. Oo. Hindi na yung mawawala. Kaya nga, ibig sabihin, ano na naman, hindi na sila sugo uli. Diba? Nagpapasila na sila. Lalo na yung mga nang mamatmat sa kalsada. Correct. Talamak na. Ano tayong magagawa? Ano hindi kalat na naman. Gusto ko na yung ano lang, dami namang kanin lang. Okay na. Gusto ko na yung ano, katulad pa rin ng unang beses na nung lumabas si Dubai. Diba? Hindi naman okay naman siya. Kasi ko siya. Yung talagang lahat shogo, nag-shogo. Yung ano. Sa totoo lang, oo, sa totoo lang na hindi ko siya binoto nung ano, nung tumakbo siya, pero nagustuhan ko siya nung tumakbo. Alam ko naman kung sino binoto ng Maron. Siya ba ang tumakbo na? Oo, katakalaban niya, diba? Si Grateful, Miriam, saka si Si Grespo, presidente Binay. yun. Si Grespo, Saka presidente. Parang yung Dahil si Grace po ba? Ang tinakbo ba nung nakaraan? president. Ay, Ngayon hindi siya yung lumaban. ano. Hindi siya lumaban kasi alam niya bihado siya. Pero nung nakaraan, tumakbo Ay, hindi siya. siya pwede maging president. Pero tumakbo po siya nung nakaraan. Oo. Siya na binoto ko pala, hindi siya Imagine mo, natapos sa president para lang sa magulang. Sabi na namin, wala siyang alam sa politika niya. bagay. Ano mangyayari? Sino magdidikta? Basta ganyan, hindi yung mga nakapaligid sa kanya. Parang may lasa naman, di ba? No? Ano? Hoy! Tayo pupunta. Chopaw? Sa Yan Lamtin. po, parang meron dyan. Lamtin. Di ba may nakita ko dyan, yung parang may short mo dyan eh. Sa labas. Dami din. Nay, magkano ko, di ba, ano? Ano, ganun na yan. Ayan, Nay. Hindi naman pwedeng naman. Eh di, hindi ka rin pala nakalala, ano lang Paano? Okay na ako ganyan. Bakit nang hindi ka pa dyan? Lang ako kumain ng laman. Ah, hindi pa Ay po. na. Wala pa naman 3. Andiyan na ba tikong? Wala pa. Andiyan na. Lalo dyan na pala. Char. Yan na daw po si Congress mo. Kaya ito binibili ka na namin. Kasi, di ba? Kawawa naman yung mga nagpuntang dito True. kumakain na. No? Ako magbayad na. Tingnan na na ito, meron Gaga. akong share. Nang mag-share na ako na kahit 50 Magkano ka. po yun? Huwag nagagan. Ano ba yan? Bote. Thank you na yun. Ikaw na may birthday, ikaw pa ng libre na eh. So, napakabait talaga ng nanay ko. Tatlo. Pag pinanganak uli ako, ikaw ulit pipili kong nanay sa susunod na buhay. Now, 108 ng birthday. Sasano mo? Hirap mo magluto ah. Sino ba nag... Magluto? Ano pala si tata? Malapit siya. Sarap bossing ha. I-endorse kita dito oh. Sarap. Mike. Endorse mo siyang ano, tagaluto sa ano, Endorse sa kita mga... bilang konsihal. Bakla na yan. Nakita ko parang may mga
tambulan din sa may Kubawa, banda. Tapos nakita ko yung tarpaulin ni Bong Sultan. Nagpunta siguro sila doon. Bandang Cubao. Oo, tapos ko naman. Ah, lemon. Para tumigil yung ano. No. Picture mo tayo. Ganun. Ang fresh mo dyan. Ay, pizza. Nabawi na lang ako sa inyo. Ha? Gaga, wala yun. Ito ba? Hindi na nga lang. Daming rice. Para ka naman talagang tunay na nanay. Talagang di, may mapakain ka lang sa akin, di ka nag-ulam. Siyempre, sa'yo laman ako ng gulay. Diba? Siyempre, papadede ako, kailangan ko ng gulay. At saka sabaw. Alam mo, ay sorry, yung minsan no, yung mga nakatira sa Pagilid, sila pa yung mga pet lover yung nag-aalaga ng puta. True. So yung mga nangangalit pa, no, but no, diba? Meron nga ako Kaya nakita. natutuwa ako eh. Dahil sa NFA, meron kaya doon, yung natutulog Magaling sa na ba gilid. yung pinanan yung puta? Sabi ni nanay, okay na ba? Pero hindi na nakabawi yung katawan niya. Kasi, ano yun eh, ang laki niya, yung laking babae, yung laking bulas. Na-depress din yung putang yung talaga yung Hindi ko alam, ano kaya nangyari doon. Pinana nga daw ng tatay nung kuling. Hindi ko alam kung tukol ba sa pana, kung ba't nagkaganon. Oo. Sa pana kaya? Baka na-infection mo. Sabi ko, antibiotic yun eh. Oo nga. Kung ginagawa niya na, nilagay niya sa tubig. Aba, di bali nang hindi uminom, wag lang makainom dun sa Hindi tubig. nyo ba na dedrap yun ng gamot? Sa mga pambata, sa mga kuting lang, hindi kami nakakapag-dropper sa malalaki. Kami nga ba nadalap mo yung hawak? Pagka napangangan nyo, idarap nyo na eh. Kami nga, ito nga kalbot. Ganun pala. O, pinapainit kong gamot. Pero hindi ako nagpa-inject mo. Malilit naman, alaga ako naman sila, hindi naman gumamit. Dinala mo ba yung ano na, yung mga alaga mo, yung may libreng rabies, kete-kete? Hindi ko na sila ginano. Talagang kung matitegi. Diba? Ang tawag na ito na yun. Kay Suntay, di ba yun? Yung libreng rabies na yun. Kay Ma'am Mara. Gusto ko sana yung pakapon na yun. Nga eh. Kaya nananawagan kami kay Ma'am Mara, sana itulong mo ang libreng kapon ulit. Kapon. Mahal siguro nun na yun. Kaya ano. Alam ko si Ma'am Mara nagtulong ng ano eh, ng mga libreng kapon dati. Dati, sana magkaroon ulit ng Mara. Ito nga pala yung ano, yung bagong magmamahal sa akin. Ayan, tapos na po kami. Basta kami. Kayo, kumain na ba kayo? Stop na po namin. Thank you so much. Arigato. Uminom ka na ba? Arigato. Sardo.